Good morning mga kaibigan, nandito kami ngayon sa laot. Dito na ako nag-intro kasi bigla lang na may nabaltaan kami na dumagsa na naman yung mga hipon. Yung alamang, good morning sa inyong lahat. Yan, yan yung mga kasama kong naghahanap. Sana may mahanap tayo kasi mukhang nakalat na yung mga ibon. Pag maraming ibon, siguradong may alamang, may ipon. Yan yung ano natin, yung gamit natin sudsud. Good morning, Sorsogon City. Ang ganda-ganda ng araw. Sana mapaganda rin ang araw natin ngayon. Marami tayong mahuli. Meron na kaming namamataan ng mga hipon, kaso maliliit. Maliliit ang ano nila, grupo. Siguro mga ano lang, sige isang takal, kaya hindi muna namin tinitira. Tumira na nga ako ng isang bisis eh. Ayan oh. Marami pang mga grupo, kaso maliliit lang talaga ito oh. Tinira ko isang bisis. Yan. Naghahanap kami ng malalaking grupo. Mamaya pagka tumas na yung araw, bubuo na ng malalaki yan. Kaya sana makakita tayo ng malaking grupo. Nang makajakpat naman tayo ngayong araw. Andun yung mga kasama ko. 3 bangka pa lang kami ngayon. Mamaya dadami na yan pagtaas ng araw na. Shoutout na pala kay Sandy Oragon Official, kay Louis Salgado Vlog. Shoutout sa'yo. Yun mga kaibigan, pahinga muna tayo. Wag muna nating bubulabugin kasi ang dami ng grupo kaso maliliit. Baka pagtas na ng araw, bumuo sila ng malaki. Kaya pahingan muna natin yung makina natin kasi baka maubusan tayo ng gasolina. Mamaya pag bumilog na yan, bumuo na yan, wala na tayong gasolina. Ito yung mga kasama ko. Naghihintay din sila. Tsaka yun, nandyan sa tabi oh, ang daming grupo ng hipon. Kaso maliliit, napakaalanganin namang tirahin. Talon tayo ng talon, tapos kunti lang makuha natin. Hintayin natin mabuo sila ng malaki. Tamo yung ano ko oh, yung tira ko. Pagka malaking grupo, ito puno to. Sa haba nito, isang tirahan lang, napupuno yan. Kaya hintayin nating mabuo yan ng malaki. Si Buboy nga pala, wala. Doon, nagbatak ng kanyang trap. At salamat sa inyong lahat sa mga nanonood sa aming video. Sana huwag kayong magsawa. Pakuha niya kita kun. Ang daming ibon mga kaibigan. Hindi kasi nabubuo ng maayos yung hipon. Siguro mamaya pag high tide mabubuo ito. Kahit tinutulakan na nga lang ng kasama namin. Ibabaw lang ada. Ibabaw lang. Ano, naglaog? Ibabaw lang adan hipon. Lutawon talaga. Lutawon, hindi pa nabilog. Lutawon. Daming ibon, no? Kalat ang ibon.
Ayaw talaga mamuo ng ano, ng hipon. Siguro mamaya pag high tide mabubuo yan. Ubusin lang ng ibon yan. Hindi sila namumuo. Yun mga kaibigan, di na natin naipapakita yung ano, yung pag sarok. Kasi walang mahawak ng ating camera. Ito yung nakuha natin, oh. Ayan. Ang ganda ng ano. Hipon. Hipon. Oh. Ganda, oh. Si Buboy pala humabol. Nakajakpat tuloy. Jakpat tuloy yung binata. Ang puging Buboy, humabol. Siya tuloy naka-jackpot. Uy, daming huli mo, boy, ah. Jackpot ka talaga, boy. Meron pa sa timba, oh. Meron pa sa timba, oh. Jackpot ka, boy. Grabe yan, boy. Pandate, ngayon 14. Pangano, boy? Pandate. Pang-date, meron na naman. Bago? Apat. Apat. Ilan ang pa? Apat yung didi. Grabe ka, boy. Jackpot ka, boy. Apat ang didi. Jackpot si Buboy. Oh. Di na. Pero napangon yan, boy. Tulod eh. Tulo? Padarag ko, ha? Grabe. Tinira ka tulad ang ulo. Ang tinira. Ah. Ang tinira ka na takuluan. Ang tinira ko na. Imano sa pungo. Siyapol ko na kunta. Boo. Yumabang na naman si Ang pungo baga. Yumabang na naman si Siyapol ko na kunta, eh. Dahil lamang. Yumabang na naman si Megaro. Nakadali, magkadi. Ito. Jackpot si Buboy, ah. Pira na yan. Yan natin sa kabila. Tingnan natin yung kasama nating isang bangka. Ito yung magaling pasang lapo. Yan ka ulit. Hindi lang. Dami na nga yan. Dami nga. May mga octopus pa. Pugita. Nakulak niyo. Kung tayo mama sa gangat dito na intabangan ta, tayo mama agad siya po. Ipa daw yan. Ay pa daw. Ando man yan sa intabangan ta. Tayo mama pa yung sa pungo. Ang sako. Pagsalang ko gayon. Pa daw yan. Parang baboy na. Ando pa sa babawon nun. Tadin. Ano babawon? Padidiw. Pa daw yan. Super jackpot. Super jackpot kayo, ha. Ano man yun? Super jackpot kayo ngayon. Mahal pa naman yan ngayon. Ayos na ayos. Pwede kuha mo yan, Jerry? Hindi naman dami man yan. Yung si Mayan. Kaya si Mayan. Dua, sarap duman dako nyan dito. Sarap dayo ko ko niyon sa sabos. Ako yung dani mi duman, nababaon na patuod. Tinabuhon ko.
mga kaibigan, nakauwi na tayo dito sa ating munting tahanan. Sensya na kayo, hindi ko talaga na-video yung mga pagsarok namin ng hipon. Pati si Buboy, humabol siya, naka-jackpot talaga siya. Siya nakarami. Buti humabol siya. Hindi ko na footage kasi tigisa kami ng bangka eh. Gusto kong niyayain si Badyaw kanina, ipasok. May dala-dala naman akong lalagyanan ng cellphone, yung tripod ba yun? Hindi ko naman mailagay yung cellphone, baka mahulog. Ganda talaga yung humawak. Kaya, hindi ko na ipakita yung ito, may laman pa nga yung bulsa ko yun. Oh. May laman pa. Yan yung huling tira ko. Yung nasa lalagyan ko, ando na. Jackpot si Buboy. Saka yung isa naming kasamang bangka. Yun. Sana huwag kayong magsawa sa aming panonood. Hanggang dito na lang tong video. Pero magsa-shoutout muna ako. Shoutout nga pala kay Gina Maylas. Diyan sa Malilipot Albay from Nick. Joey Salgado Vlog. Shoutout sa iyo. Sandy Oragon Official. Sam Backyards. At Nong Arevalo. Yun. Shoutout sa inyong lahat. At sa lahat ng mga silent viewers ng Team Paigarong. Maraming salamat sa inyong lahat sa suporta. Sana iloobin ng Panginoon na sa susunod nating paglaot may vlog natin na marami tayong huli rin. Hindi lang si Buboy yung makajakpat. Di ba okay yun? Kajakpat siya para may pang siya sa kanyang Yun, hanggang dito na lang tong video. Maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga solid supporters namin dyan. Sana wag kayong bumitaw sa amin. Kahit medyo ganito lang kami mag-video. Baka loobin ng Diyos makabidyo tayo ng mas maganda na patok sa inyong mga panlasa. Yun, hanggang dito na lang. Bye-bye. God bless you all.